Nayuswat itanti diskwento karavan karitino Cebuana items itinom adadakkel a supermarket sa probinsya di La Union babanti parang idauluan iti DTI La Union. Iti interview ti Bombo Radyo ken ni Marisa Nonesa, officer in charge iti Consumer Protection Division iti DTI, kinunana anam namaan iti consumers iti 5% discount karitino Cebuana items nang runay tatango madanin iti holiday season, partikular iti diskwento caravan. Masarakan ti diskwento caravan kariti inam adadakkel a supermarkets ijay baknotan diti syudad iti San Fernando ken ijay ili iti Aringay La Union. Gagamda ito'y makamenos dagiti consumers baban iti nalaklaka presyo dagiti produkto ken nalalakan ti pakabirukan dan karagito eksipod ta may sa lugar laang tinakaymuntaran na naipasigurado matgomda sa supply ti Noche Buena items gaputan antisiparan dagiti supermarkets iti panagdupudop dagiti consumers tunggal holiday season. Aglepas sa diskwento caravan ingana Disyembre 31. Pasatman ti interview ti Bombo Radyo ken ni Marisa Nonesa, officer in charge iti Consumer Protection Division iti DTI La Union. Conduct ng DTI La Union po ngayon is ito po yung Noche Buena edition. Ito po yung regular na diskwento caravan na kinakandak natin pag ganitong period na malapit ng Christmas season. So nilaunch po namin siya, actually not all, kundi doon sa 6 na major supermarkets dito sa province of La Union. So ano po bang expect po nila? I'm sure may mga hindi pa po nakatry nito, marami na rin po nakatry ng diskwento caravan. Ano po bang pwede natin i-expect dito sa diskwento caravan at mga ilang brands po ba yung in-expect po nila doon, ma'am? Marami-rami rin po ba yun, ma'am? Doon sa diskwento caravan, yung included po doon? Dito kasi pag sa diskwento ng ating Noche Buena edition, usually ang inilalagay dyan, merong area, separate na area ang bawat supermarkets na yan kung saan nila i-highlight doon yung mga Noche Buena products. So, yung mga Noche Buena products na yun, it's either ang naka-bundle dyan mga promo packs, bundled goods, and then discounted yung price kasi lalo't ito yung season ng Christmas. So expect po natin na makaka-avail po sila ng mga discounted price doon during the diskwento caravan. Mga ilan po yung discount kaya na-expect po natin? In general kasi during sa mga discussion, nagbibigay sila up to 5% discount doon sa mga naka-display na mga Noche Buena products doon sa area nila. Okay. Ano natin sa mga consumers, mas okay po kayang mas maaga silang bumili or sa na makikisabay sila sa Christmas rush mo? Or depende rin kasi depende siguro sa budget nila. Pero ni-launch na namin actually kahapon. So ready na po yung mga Noche Buena products, naka-display na po doon sa mga major supermarkets po natin. Siya nga po pala, diskwento caravan, maglalas po siya until December 31, 2021 po. At saka maganda po yung diskwento caravan mo kasi aside from maka-discount sila, andun na rin sa isang place yung mga products. Yes. Okay po. Pero yung mga Noche Buena items, kasi pag madami yung demand, wala po bang inasang pagtaas, ma'am? Doon sa Noche Buena items mo, enough po bang supply po kaya natin, ma'am? Enough yung supply natin kasi ina-anticipate naman na nila na pag ganitong season talagang dadagsa yung mga buyers natin for that particular products. Pasat ti panagsarita ni Marisa Nonesa, officer in charge iti Consumer Protection Division iti DTI La Union, iti panakyuman iti Bombo Radyo Kenkwana. Bombo John Martin para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent #1 sa La Union, Basta Radyo. Bombo!